Kinamak na manugang. Kabanata 481. Malamig ang ekspresyon ni Alex Dixon habang sinasabi sa matanda, Uncle Lee, be gentle and let him live. Opo, Boss Dixon magalang na yumuko si Uncle Lee, saka tumalikod. Tiningnan niya si Son Shiren na may malamig na mga mata at sinabing, hindi na kailangang sumigaw. Tumingin ka sa labas ng bintana, Sumilip sa bintana si Son Shiren at agad namang kinilig. Nakita niya ang mahigit dalawampung van na nakaparada sa dam sa ibaba. Mayroong higit sa isang daang matipunong lalaki na nakasuot ng itim na suit na nakatayo sa ibaba, nakapalibot sa gusali ng opisina. Nakaluhod sa lupa ang dose-dose ng mga security guard na namamaga ang mukha at nanginginig sa katawan. Natakot si Son Shiren sa kanyang nakita. Tumingon siya at sumigaw, ano? Ano ang ginagawa mo? Kuwag kalimutan. Ang aking pamilya ng son ay nakikipagtulungan kay Boswo mula sa Yan Capital. Si Boswo ay may kaugnayan sa pamilya Dixon sa Yan Capital. Ikaw ay matakot ka kung sasabihin ko ito sa iyo, ang Dixon family ng apat na malalaking pamilya sa Yan Capital. Umupo si Alex Dixon sa isang upuan, pinagkrus ang kanyang mga paa at malamig na sinabi. Ito ang Jinling. At saka, kahit na personal na pumunta rito ang pamilya Dixon ng Yan Capital, hindi kanila may iligtas. Si Tito Lee, na nakatayo sa tabi niya, ay nagwagayway ng kanyang mga kamay at ang batong papel sa kanyang kamay ay naging pulbos. Napabuntong hininga si Sun Shiren nang makita niya ito, at ang kanyang mga binti ay hindi na na nanlambot. Sapat na ang lakas ni Alex Dixon. Hindi niya akalain na ang matandang katabi niya ay ganoon din ka Jose kung kinurot niya ang sarili niya, paano pa siya magkakaroon ng buhay? Napalunok si Son Shiren sa kanyang lalamunan. Tumingin siya sa ibaba at saka tumingin kay Alex Dixon. Pilit siyang ngumiti. Mr. Dixon, let's talk. Dalawang kaldero na lang ng bulaklak. Ibabalik ko na sa iyo ngayon. Hindi man lang siya nilingon ni Alex Dixon. Mahina niyang sinabi, syempre, akin ang dalawang kaldero ng bulaklak. Pero kung mabubuhay ka man o mamatay, nasa akin na 'yon. Kung gagawin mo ang mga bagay na hindi makatarungan, mamamatay ka. I think Director Son, dapat mong maunawaan ang prinsipyong ito. Nang matapos siyang magsalita ay may kumatok sa labas ng bintana. Isang kidlat ang tumama at nabali ang isang malaking puno sa dam ng pabrika ng parmasyutiko sa lugar. Sa sobrang takot ni Son shiren ay nanginginig ang buong katawan. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, Alex Dixon, ano ka ba? Sa tingin mo kaya mo akong harapin gamit ang iyong tatlong paa kasanayan sa pusa? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, kung mawalan ako ng isang piraso ng balat ngayon. Ang mga tao sa likod ko ay hindi ka pakakawalan. Anong biro? Ang kanyang pamilyang son ay isang kagalang-galang na figure kay Jinling. Higit pa rito, ang kanyang pamilyang son ay may mas malaking background. Sila ay isang mahusay na figure sa Yan Capital. Ang isang casual na stamp ng kanyang paa ay maaaring yumanig sa buong jinling. Hindi nagbago ang ekspresyon ni Alex Dixon. Itinaas niya ang kanyang mga kilay at nakangiting sinabing, interesting. Noong una, balak ko lang pilayin ang iyong mga binti. Sa bagay, ang pagdurog ng langgam ay sobrang boring. Pero ngayon, nagbago na ang isip ko. Hindi lang ang gusto kong piley ang mga paa mo, pero gusto ko ring mabangkarote ang pamilya mong son. Ha, ha ha tawa ng baliw si son Shiren. Alex Dixon, ano ka ba sa tingin mo? Wala kang masabi sa Jinling. Binabalaan kita na huwag mo akong guluhin. Kung hindi, lumuhad ka man at humingi ng awa, mamamatay kang ganap na walang bangkay. Ako ang magdedesisyon kay Jinling. Umiti si Alex Dixon. Tsaka bet ko naluluhod ka within 2 minutes. Gusto mo bang tumaya? Kalokohan. Galit na tumalon si San Shiren. Are asterisk at skin talking in your sleep? Hindi man lang ako luluhod sa tatay ko. Bakit ako luluhod sa walang kwentang manugang na tulad mo? Si Tito Lee, na nakatayo sa tabi ni Alex Dixon, ay may sarkastikong tingin sa kanyang mga mata, na para bang nakatingin sa isang tula. Hindi alam ng lalaking ito na may apelyidong son na nalalapit na ang kanyang kamatayan. Ang future master ni Dixon sa Yan Capital ay nakaupo sa harap niya. Kung alam mo kung ano ang mabuti para sa iyo, yumuko ka sa akin ng tatlong beses at umalis ka na dito ngayon din. Si Son Shiren ay patuloy na sumigaw, at ang kanyang mga salita ay lumilipad sa buong lugar. Magpapanggap na cool, tama. Naniniwala ka na ba sa loob ng isang araw, hindi lang ako masunurin sa paghingi ng tawad sa iyo, ipapadala ko rin sa pintuan ko ang asawa mo at ang babaeng iyo na nagngangalang Meng. How dare you? Sigaw ni Uncle Lee at umatake. Bago pa makabawi si Sun Shiren sa kanyang pagkakabigla, ang kanyang mukha ay sinampal ng malakas, at ang kanyang katawan ay pinalipad kasama niya. Lumuhad ka para sa aking amo. Galit na sigaw ni Uncle Lee. Kinuha niya ang kwelyo ng suot niyang sando at sinipa siya sa tuhod. Namamanhid ang mga paa ni Sun Shiren. Hindi niya napigil ang lumuhad sa harapan ni Alex Dixon. Mahinang sinabi ni Alex Dixon, ikaw ang nagdala nito sa sarili mo. Hindi ka mabubuhay. Bukod sa mga kondisyon sa itaas, gusto ko ring lipulin ang pamilya ng Sun at bayaran ka sa ginawa mo. Puno ng dugo ang mukha ni Sun Shiren. Napilitan siyang lumuhad sa lupa at sinabi habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin, naglakas loob ka paring magsalita ng malaki. Sa tingin mo ba talaga natatakot sa iyo ang pamilya ko sa son? Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay bumukas ang pinto ng opisina. Biglang pumasok si Wang Li sa takot. Nang makita niya ang eksena, natigilan siya saglit. Then she stammered, kakatawag lang ni Director Sun, Director Sun, Boss Wu mula sa Yan Capital. Sinabi niya nakakanselahin natin ang ating cooperation at hindi na tayo makikipag-ugnayan sa Son family mula ngayon. Ano? Nagulat si Son shiren. Paano ito nangyari? Iyon ay isang malaking figure na umaasa sa pamilya Son upang suportahan. Ang magkabilang panig ay nagtutulungan sa loob ng ilang dekada. Mula sa henerasyon ng lolo ng pamilyang Son, naging magkaibigan sila. Paano nila naputol ang kanilang relasyon? Nagpanik si Sun Shiren. Wala siyang pakialam na nakaluhod pa rin siya sa lupa. Mabilis siyang sumigaw, bilasan mo, sagutin mo ang tawag ni Boss Wu. Siguradong hindi maiintindihan. Ako mismo ang magpapaliwanag kay Boss Wu. Sinabi ni Boss Wu na hindi niya kukunin ang iyong telepono. Puno ng pawis ang nuon ni Wang Li. Mahigit sa ilang beses akong tumawag, ngunit hindi siya sumasagot. Umiti si Alex Dixon at sinabing, okay lang, tatawagan ko. Tinitigan siya ni Son Shiren at sumigaw, what the hell are you talking about? Kinuha ni Director Wu ang phone mo. Wala kang karapatang makipagkita kay Boss Wu. Hindi pinansin ang sigaw ni Son Shiren, kinuha ni Alex Dixon ang kanyang telepono at dinail ang numero ng Mayor Domo ni Dixon si Sung Yulua. Hello, tulungan mo akong makipag-ugnayan kay Wu, ang nagtatrabaho sa Dixon family. Kiling sa kanya na tawagan si Sun Shiren. Young master, you are talking about Wu Ming, right? Ayusin mo na siya. Magalang na sagot ni Sung Yulu, siya ay isang maliit na figure. May kailangan lang sabihin sa kanya si young master. Ayos lang. Binaba ni Alex Dixon ang telepono pagkatapos sabihin yon. Natigilan si Sun Shiren na nakaluhod sa lupa. Sa isang iglap, muli siyang sumigaw ng mariin, Alex Dixon, huwag mong isipin na matatakot mo ako dahil sa nakahanap ka lang ng kaunting mga tao para kumilos. Hinding hindi makikipag-usap si Boss Wu sa isang tulad mo. Karapat dapat ka ba? Anong biro? Si Boss Wu ay may 10-10 bilyong aset sa yan capital. Kadalasan, ang mga amo ni Jinling ay hindi makakahanap ng pabor sa kanya kahit na gusto nila. Siya ay talagang naging walang tao sa bibig ni Alex Dixon, isang basura. Sino siya sa akala ng batang ito? Bago pa siya matapos tumunog ang phone ni Sun Shiren. Nang makita niya ang numero ay agad na pinagpawisan si Sun Shiren. Si Boss Wu talaga, pawis na pawis siya at mabilis na kinuha ang phone sabay ngiti. Hello, Boss Wu. Anong nangyari ngayon lang? Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay nagmula sa kabilang dulo ng telepono ang galit na sambat ni Boss Wu. Son Shiren, anong katangahan ang ginawa mo para ma-offend ang big shot na yan? Sabi ko sa'yo wag mo na akong kontaken. Utak ka ba ng baboy? Riloko mo na ang buong pamilya ko. Tumayo ka hanggat kaya mo. Simula ngayon sige, wag mong sabihin kilala mo ako. Bago pa makapagsalita si Son Shiren ay napag-alita na siya sa harap ng kanyang mukha. Nagmamadali siyang sumigaw, "Boss Wu." niya ang kabilang dulo ng telepono, hindi siya binibigyan ng pagkakataong magsalita. Lumuhod si Sun Shiren sa lupa. Ang kanyang mukha ay kasing puti ng papel at ang kanyang buong katawan ay nanginig. Sa wakas ay nagkaroon siya ng masamang pakiramdam sa kanyang puso. Ang Alex Dixon na ito ay tila isang taong hindi niya kayang masaktan. Kabanata 482 noon lang, may iilang pharmaceutical executive na sumugod sa opisina. Director Son, masamang balita. Bigla kaming hinimok ng pinagkakautangan ng pharmaceutical factory na nangulekta ng utang na 100 million yuan ngayon. Kung hindi, matatapos ang pamilya mo sa Son. Umalis ka, sasabihin ko muna sa iyo. Si Director Son, si Lolo Son, na nasa sanatorium, ay tumawag ngayon, sinabi na sinaktan mo ang pamilya son at nais mong putulin ang lahat ng relasyon sa iyong pamilya. Mula ngayon, walang apo na tulad mo ay hindi natapos ang tawag ng matandang master bago siya nahimite sa galit at nasa gitna ng resuscitation. Director son, sinabi ng asawa mo na gusto mo na siyang hiwalayan. Sinabi niya na na-offend mo ang isang malaking shot na hindi mo kayang masaktan, para hindi ka madamay ng pamilya niya. Bago pa matapos magsalita ang mga nakatataas, may ilan pang sumisiksik at nagsisigawan sa gulat. Narinig ito ni Son Shiren at nakaramdam siya ng pagkahilo. Agad siyang bumagsak sa lupa. May ingay sa paligid niya, pero hindi niya narinig. Sa anumang kaso, ang bawat piraso ng balita ay parang isang bolt out of the blue. Hindi naisip ni Son Shiren na ang mga salita ni Alex Dixon ay nagpapadala sa kanya sa impyerno. Puno ng malamig na pawis ang buong katawan niya, at basang-basa ang suot niyang sando. Biglang may umalangaungaw na tunog mula sa labas ng bintana, at pati ang lupa ay parang nanginginig. Nagsimulang dumagundong ang mga salamin na bintana, na para bang ito ay nanginginig sa mundo. Tumingin si Son Shiren sa bintana, at sa sobrang gulat niya ay hindi siya makapagsalita. Mahigit sampung excavator ang pumasok sa pabrika ng parmasyutiko, Nasinira ang mga dingding ng pabrika ng parmasyutiko. Sa hindi kalayuan, ang residential area ay sinira rin at naging guho. Tumingin ang diretsyo sa kanila si Son Shiren at Bo Alex Dixon, ang pharmaceutical factory ko ay tinatayang higit sa apatnapung milyon. Alam mo ba kung ano ang ginagawa mo? Malumanay na sinabi ni Alex Dixon, anything that gets in my way, of course, I will shovel it. Ikaw? Galit na galit si Sun Shiren. Tumalikod siya at sumigaw, Alex Dixon, inaamin ko na kaya mo, pero sinira mo ngayon ang pabrika ko ng pharmaceutical. Kaya mo bang magbayad ng ganoon kalaki? Magbayad. Casual na umiti si Alex Dixon at nagkibit balikat. Igigiba ko ang sarili kong pabrika ng parmasyutiko at maghahanda akong magtayo ng bagong pabrika. Kailangan ko bang bayaran ito? Natigilan si Sun Shiren sa kinatatayuan at saglit na hindi nakabalik sa kanyang katinoan. Sa oras na ito, si Uncle Lee, na nakatayo sa tabi ni Alex Dixon, ay malamig na nagsabi, Sun Shiren, ang may utang sa iyo ng isandaang milyong yuan ay naglipat ng utang sa ilalim ng pangalan ni Mr. Dixon. Kaya, ang iyong pinagkakautangan ay nakaupo ngayon sa harap mo. Ano? Nakalimutan pang huminga ni Sun Shiren tinitigan niya si Alex Dixon, blanco ang isip. Isa lamang siyang ordinaryong matrilocal na manugang. Paano siya magkakaroon ng ganoong kakayahan? Kigit pa rito, ang utang na isandaang milyon ay hindi maliit na halaga. Ito ay talagang inilipat sa ilalim ng pangalan ni Alex Dixon ng biglaan. Tumingin si Son Shiren kay Alex Dixon na parabang nakatingin sa demonyo. Sa harap ni Alex Dixon, para siyang langgam. Kahit anong pilit niya, madudurog siya hanggang sa mamatay ng daliri ni Alex Dixon. Flop, hindi na napigilan ni Son Shiren ang sarili. Nang hina ang kanyang mga paa at bumagsak siya sa lupa. Nanginginig siya at sumigaw, Dixon Mr. Dixon, nakikiusap ako na maawa ka. Nagkamali ako. Ibabalik ko sa iyo ngayon ang dalawang kaldero ng bulaklak. Please spare my life. Habang nagsasalita siya, gumapang siya at gumapang sa paanan ni Alex Dixon at ibinagsak ang ulo sa lupa. Dosenang sunod-sunod na yuko si Sun Shiren, at maging balat sa kanyang nuo ay nabasag. Sa wakas ay napagtanto niya na si Alex Dixon ay nasa ibang antas sa kanya. Kung gusto siyang patayin ni Alex Dixon, isang salita lang ang kailangan niya. Nang mamula si Sun Shiren at mamaga ang kanyang nuo, malamig na sinabi ni Alex Dixon, nasaan ang aking mga bulaklak. Pupunta ako at kukunin ang mga ito para sa iyo ngayon. Hindi na naglakas loob si Sun na magpahangin. Mabilis siyang tumakbo sa suite sa opisina, nagbukas ng safe, at tumakbo palabas na may dalang dalawang flower pot. Naningkit ang mga mata ni Alex Dixon. Ito talaga ang kanyang dalawang kaldero ng bulaklak. Ang dalawang panla ay ganap na maayos at lumaki hanggang dalawang talampakan ang taas. Mayroong labing isa o dalawang ellipsoidal na dahon na tumutubo sa manipis na tangkay. Ang higit na ikinagulat niya ay ang mga panle ay talagang nagbunga ng dalawang bunga. Ang dalawang prutas na ito ay parang osmanthus core. Madilim at maliwanag ang mga ito, at kasing laki lamang ng butil ng mani. Parang hindi pa sila hinog. Gayunpaman, kahit na ang dalawang prutas ay hindi pa hinog, nararamdaman na ni Alex Dixon ang isang mayamang katangian na enerhiya. Ito ay dalisay at natural at higit sa ilang beses na mas malakas kaysa sa kumpara sa enerhiya ng Dragon Blood Grass. Mukhang effective talaga ang Spirit Gathering Battle Array na itinayo niya sa bilya. Lumuhod si Son Shiren sa harap ni Alex Dixon at magalang na itinaas ang dalawang kaldero ng mga bulaklak, hindi man lang naglakas-loob na bumangon. Inutusan ni Alex Dixon si Uncle Lee na kunin ang mga bulaklak at malamig na sumangot. Ibigay mo ang mga paso ng bulaklak kanina, at magliligtas ako ng gulo. Oo, oo, oo. Lumuhad si Sun Shiren sa lupa na may malungkot na ekspresyon. Wala siyang ibang gustong sampilan ang sarili hanggang sa mamatay. Masisisi lang niya ang sarili niya sa pagiging obsessed niya sa pera. Nais niyang patayin si Alex Dixon na parang matabang tupa, ngunit nang maglaon, Naging malabag na siya na nagkaroon pa siya ng lakas ng loob na gawin ang isang bagay sa asawa ni Alex Dixon. Ngayon, muntik na siyang mawala ng buhay. Tumayo si Alex Dixon at sinabing, I want your dog life. Nadumihan din ito ang aking mga kamay. Ngayon ay mayroon akong dalawa na humihiling. Isa ay pumunta ka at hanapin mo kaagad ang aking asawa at si Ming Nuoran. Lumuhad at humingi ng tawad sa dalawa, at ang isa pa ay umalis ka na kay Jin Ling. Oo, oo. Talagang tutuparin ko ang utos ni Boss Dixon lumuhad si San Shiren sa lupa at paulit-ulit na yumuko. Pagkatapos magsalita ni Alex Dixon, hindi man lang niya nililinggan si San Shiren na nakaluhod sa lupa. Tumayo siya at lumabas ng opisina. Ngayon, naging pag-aari niya ang pabrika ng parmasyutiko na ito. Tinawagan niya si Wang Lizo at inutusan siyang magpadala ng construction team sa lalong madaling panahon upang muling itayo ang pharmaceutical production line upang matiyak ang supply ng Yan Capital sa Yan Capital. Pagkalabas ng pharmaceutical factory, bumalik si Alex Dixon sa villa na parang walang nangyari. Bubuksan na sana niya ang pinto ng kwarto nang marinig niyang nag-uusap sa loob ang asawa at si Ming Nuoran. Hindi napigilan ni Alex Dixon na tumigil at tumingin sa siwang ng pinto. Nakita niya si Jane Lee West na nakatagilid na nakaupo sa kama, nakayakap sa balikat ni Ming Nuoran at marahang inaalo ito. Nagpalit na ng damit si Ming Nuoran ngunit may luha pa rin sa kanyang maselang mukha. Saglit siyang nag-alinlangan at sinabi kay Jane Lee West, kung ano ang nangyari ngayon, mas mabuting huwag na lang sabihin kay Kuya Alex. Bakit? Natatakot ka ba na magkagulo siya kay Sun Shiren kapag nalaman niya? Tumangu si Ming Nuoran. Tahimik niyang sinabi, ayoko siyang bigyan ng problema. What a silly girl. Hindi napigilan ni Jane Lee West na yakapin siya ng may sakit sa puso at sinabing, huwag kang mag-alala, hindi ko sasabihin sa kanya. Kasalanan din ng nanay ko ang bagay na ito. Hahanap ako ng isa pang pagkakataon para makuha ang dalawang iyon, mga kaldero ng bulaklak kung tutuusin, ito rin ang ginawa ni Helena at medyo na konsensya si Jane Lewis. Nang makita ang dalawang babae na magkayakap at umaaliw sa isa't isa, nag-isip sandali si Alex Dixon at tahimik na tumalikod upang maiwasan ang pakiramdam ng awkward ng dalawang babae. Napakabait talaga ng asawa niya. Talagang hindi niya maintindihan ang isang maganda at mabait na babae tulad ni Jane Lewis ay may kakaibang biyolohikal na inatulad ni Helena. Kinaumagahan, magahan nagbanggap din si Alex Dixon na walang nangyari at hinitid ni Jane Lee West sa kumpanya. Si Ming Nuoran ay pansamantalang walang anumang kaayusan sa trabaho at nagkusa na maglaba, magluto, at maglinis ng silid sa bahay. May dagdag na servant girl na nagtatrabaho sa bahay. Sinamantala rin ni Helena ang pagkakataong makapagpahinga at agad na inutusan si Ming Nuoran na gumawa ng maraming gawaing bahay. Pagkatapos ay tumalikod siya at hinanap ang kanyang mga nakatatandang kapatid na babae upang maglaro ng majong. Habang papunta sa kumpanya, nakakunot ang nuo ni Jane Lewis. Nag-aalala pa rin siya kung paano maibabalik ang dalawang kaldero ng bulaklak na iyon para sa kanyang asawa. Kuminto ang sasakyan sa pasukan ng kumpanya. Pagkababa pa lang ni Jane Lewis sa sasakyan, isang figure ang biglang sumulpot, na ikinatakot niya at napasigaw siya. Kabanata 483. Ang pigurang sumugod ay walang iba kundi si Son Shiren. Natarante si Jane Lee West at tumingin kay Alex Dixon na nasa tabi niya, natatakot na malaman ito ang pagpunta niya sa pabrika ng mga gamot kasama si Ming Nooran. Mabilis niyang sinabi, Director Son, kung mayroon kang sasabihin, pumunta sa opisina ko at sabihin ito. Bago pa siya matapos magsalita, biglang lumuhad si Son Shiren at lumuhad sa harapan niya. Umiyak siya na may malungkot na mukha. "President Lewis, I deserved to die yesterday. I was wrong. I apologize to you." Pagkasabi noon ay itinaas ni Sun Shiren ang palad at walang pag-aalinlangan na sinampal ang sarili. Hindi pa nagre-react si Jane Lewis. Nag-iisip siya kung paano kakausapin ang pagbili ng mga flower pot kay Sun Shiren nang bigla niyang makita itong lumuhad at sinampal siya. Natigilan siya. Nakita niyang sinampal talaga siya ni Son Shiren. Kinabahan din si Jane West at hindi alam ang kanyang ginagawa. Mabilis niyang sinabi, Director Son, ikaw. Ano ang ginagawa mo? Kung gusto mong pag-usapan ng negosyo, pumunta ka sa opisina. Sinampal ni Son Shiren ang sarili niya ng malakas at umiyak ng malungkot, President West, nagkamali ako. Personal kong pinabalik sa Villa ang dalawang kaldero ng bulaklak na yon. At para makahingi ng tawad, naghanda ako ng iba pang regalo. Sana ay mapatawad mo ako. Pagkasabi nun ay tumalikod si Sun Shiren at pinabuksan ang driver ng trunk ng van. Tumangala si Jane Lewis at mas nagulat at hindi nakapagsalita. Nakita niya na ang trunk ng van ay puno ng lahat ng uri ng bulaklak, rosas, orchid, white lily. Oras na para sa trabaho, kaya tumakbo ang mga tao sa paligid para manood. Napahiya si Jane Lewis na namula ang mukha. Hindi siya masaya sa kanyang puso at hindi maiwasang mapatingin kay Alex Dixon na nasa tabi niya. Nakatayo pa rin sa gilid ang asawa niya. Itong si Sun Shiren ay sobrang mapangahas na tumakbo talaga sa pasukan ng kanyang kumpanya para mag-alay ng bulaklak at humingi ng pagmamahal. Agad na lumubog ang maganda niyang mukha, at malamig niyang sinabi, Sun Shiren, isuko mo na ang ideyang ito. May asawa na ako. Pagkatapos sabihin niyon, hindi man lang nilingon ni Jane Lewis si San Shiren at tumalikod na para umalis. President Lewis, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Sa sobrang takot ni San Shiren ay pinagpawisan siya ng malamig. Nahihiya siyang tumingin kay Alex Dixon, na nasa tabi niya, at naramdaman niyang namamanhid ang kanyang anit. Natakot siya kahapon. Pagkaraan ng ilang sandali ay naisip niya na dahil yun sa mga bulaklak. Kaya naman, para mapasaya si Alex Dixon, bumili siya ng maraming bulaklak at pinadalhan ito para humingi ng tawad. Hindi niya kayang mambola si Alex Dixon. Natakot si Son Shiren. Mabilis siyang tumakbo sa harap ni Jane Lewis, lumuhod, at yumuko. President Lewis, taos puso akong humihingi ng tawad. Kahit nabigyan mo ako ng sampung lakas ng loob, hindi ako maglalakas loob na habulin ka. Tsaka, basura tulad ko. Paano ako karapat dapat sa iyo? Ang iyong asawa ay isang talentadong lalaki, ang dalawa bagay kayo. Ang huling ilang mga pangungusap ay para lamang kay Son Shiren na purihin si Alex Dixon dahil sa takot sa kamatayan. Walang magawa ang mga kamay at paa ni Jane Lee West at siya ay tulala. Kakaiba, kahapon, mayabang pa si Sun Shiren. Kinampas niya ang mesa at sinigawan silang dalawa. Ngayon, talagang tumakbo siya papunta sa kanya at lumuhad para humingi ng tawad. Baka may nangyari. Gayon pa nang makitang dumarami ang mga tao sa paligid, nakilala pa ng maraming tao na si Sun Shiren ang panganay na anak ng pamilya Son. Nang makita siyang lumuhad at humingi ng tawad kay Jane Lee West, napabuntong hininga ang karamihan sa paghanga. Hindi sanay si Jane Lee na napapaligiran ng mga tao, at mas natakot na baka hindi maintindihan ni Alex Dixon, kaya mabilis niyang sinabi, kailangan mo lang ibalik ang bulaklak. Tungkol naman sa bulaklak ng kotse, bawiin mo, hindi ko kukunin. Pagkasabi niyon ay agad siyang sumilit sa crowd at sinabi kay Alex Dixon na parang nagpapaliwanag, Alex. Don't. Don't misunderstood. Alam ko. Nakangiting sabi ni Alex Dixon. Gayun pa man, nang makitang natatakot ang kanyang asawa na magselos siya at lumapit pa siya para magpaliwanag, naging komportable si Alex Dixon sa kanyang puso. Nakahinga ng maluwag si Jane Lee West at mabilis na nagtungo sa opisina. Nakaluhod pa rin si Son Shiren sa lupa, nakatingin kay Alex Dixon na may sabik na mga mata. Wala man lang siyang lakas ng loob na bumangon. Hanggang sa binigyan siya ni Alex Dixon ng isang tingin ay bumangon siya ng may pasasalamat at sumiksik sa mga tao na natatakpa ng dumi ang mukha. Bumalik si Jane Lee West sa opisina at humigop ng tubig para pakalmeyan ang sarili. Noon lang niya naalala ang nangyari kanina. Habang iniisip niya ito, nagiging hero ito. Wala siyang ginawa. Dumating talaga si Sun Shiren para humingi ng tawad sa kanya na parang asong gala. May kinalaman kaya ito sa kanyang asawa? Naisip agad ni Jane Lewis si Alex Dixon. Agad siyang tumawag sa telepono at nag-alinlangan sandali habang nagtanong, Alex, hinanap mo ba si Son Shiren? Hindi. Pagkunwari ni Alex Dixon na parang walang nangyari. Kung gayon bakit siya? Nababagabag si Jane Lewis? West. Hindi niya talaga mo ari. Umiti si Alex Dixon at sinabing, malaki ang utang ni Son Shiren ibinigay lang niya ang pabrika ng parmasyutiko sa Haicheng Group Company bilang collateral. Marahil siya ay desperado at tumalon sa pader. Sa ngayon, ang yung Chinggion Company ay ipinakilala na isa, sa mga best in the Jinling hindi niya kayang saktan ka. Ganoon ba, nag-alinlangan si Jane Lewis. Gayun paman, alam niya na malaki ang utang ni Sun Shiren, ngunit hindi niya inaasahan na ililipat niya ang utang sa Haicheng Group Company. Sinabi ni Jane Lewis, kung gayon. Sa ganitong paraan, mula ngayon, ikaw na ang mamahalin sa pabrika ng parmasyutiko. Oo, oh, tumangu si Alex Dixon. Ang galing, nakahinga ng maluwag si Jane Lewis. Nakaramdam siya ng ginhawa at excitement. Apat na taon nang nanatili sa bahay ang kanyang asawa at tinawag siyang basura ni Helena. Ngayon, sa wakas nakahanap na siya ng trabaho. Bagamat nagtatrabaho pa rin siya sa Haicheng Group Company, kay Jane Lee West, ito ang naging improvement ni Alex Dixon. Mula ngayon, medyo may angat na ng kanyang asawa ang kanyang ulo sa Lee family. Bagamat nagtatrabaho lang si Alex Dixon at malayo sa pagiging direktor ng kumpanya, tuwang-tuwa na si Jane Lee West. Alam niyang hindi basura ang asawa niya. Pinayuhan ni Jane Lee habi, gumawa ng magandang trabaho pagkatapos ng trabaho. Kung may anumang kahirapan sa pabrika, sabihin sa akin at tutulungan kitang malutas ito. Sige, nagpipigil ng tawa si Alex Dixon at tumangu. Tila palaging ipinakita siya ni Jane Lewis bilang isang empleyado ng Hai Cheng Group Company. Hindi niya alam na hindi lang ang Hai Cheng Group Company, kundi pati na rin ang pharmaceutical factory ay pag-aari niya. Pag-uwi ni Alex Dixon, nabangga niya si Ming Nuoran. Si Ming Nuoran ay may dalang palanggana ng mga nilabang damit at nabangga si Alex Dixon. Ay nalalayan siya ni Alex Dixon at tinanong, ayos ka lang ba? Ayos lang ako. Umiling si Ming Nuoran na may pulang mukha at may ngiti sa mga mata. Napatingin si Alex Dixon sa kanya at nakitang namumula siya. Umiti siya at sinabing, napakasaya mo. May maganda ba rito? Umiti si Ming Nuoran na may pulang mukha. Wala lang. Isang tao lang ang nangbuli sa akin noon. Ngayon lang talaga siya tumakbo at lumuhad para humingi ng tawad sa akin. Medyo kakaiba ang pakiramdam. Kanina lang, nung lumabas siya para magtapo ng basura, nabangga na naman niya si Sun Shiren. Sa sobrang takot ni Ming Nooran ay tumalikod na siya at gustong tumakbo, ngunit hindi niya inaasahan na lumuhad talaga si Sun Shiren sa harapan niya at umiyak at umiyak. Nakiusap siya na patawarin siya at sinabing hindi na niya ito guguluhin muli pagkatapos niyang iwan si Jin Ling. Hindi rin inaasahan ni Ming Nuoran na hihingi talaga ng tawad si Sun Shiren sa kanya. Ngunit pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, naramdaman niya na si Alex Dixon ang may gawa nito. Kung hindi, paano matatakot si Sun Shiren? Tumingin si Ming Nuoran kay Alex Dixon. Hindi man niya ito binanggit, nakaramdam siya ng sarap sa kanyang puso. Sa madaling salita, alam na alam ito ng dalawa. Yumuko si Alex Dixon at pinulot ang mga damit na nahulog sa lupa. Inilagay niya ang mga iyon sa palanggana sa mga kamay ni Meng Nuoran. Bigla niyang nakita na may paso sa kamay nito at lumubog ang mukha nito. Anong nangyari sa kamay mo? Kabanata 484. Agad binawi ni Meng Nuoran ang kamay na parang nakuryente at nagmamadaling umiling. Ayos lang. Nagawa ko to nang hindi sinasadya. Sa pagkakataong ito, ang matalim na pagbuliyaw ni Helena ay nanggaling sa sala ng bilya. Stupid girl, hiniling kong buhusan mo ako ng tubig panghugas ng paa, saan ka namatay? Hindi ba't pinagsilbihan mo lang kaming magkapatid na maglaro ng baraha at uminom ng tsaa, magsunog ng balat, at magpanggap na isang mayaman na binibini? Bilasan, pumasok ka dito, maghugas ka ng paa at masahe. Agad na naging malamig ang ekspresyon ni Alex Dixon. Tinulak niya si Ming Nooran palayo at humakbang papunta sa sala. Bago siya makarating sa sala, narinig niya ang tunog ng mahjong. Si Helena ay nakasuot ng ginto at pilak, at ang kanyang mukha ay natatakpa ng makapal na pampaganda. Naglalaro siya ng majong kasama ang tatlong matandang babae. Natigilan si Helena nang makita si Alex Dixon. She said unhappily, hindi pa naman hapon. Bakit ka bumalik? Napatingin si Alex Dixon sa bulwagan at nakita niya na ang sahig ay puno ng mga buto ng melon. Ito ay isang gulo. Malamig niyang sabi, this is my house. Babalik ako kapag gusto ko. Ikaw. Sa sobrang galit ni Helena ay muntik na niyang ihampas ang mesa. Ang batang ito, mula nang bumalik siya mula sa yan capital, talagang naglakas loob siyang kausapin siya. Sa oras na ito, nagmamadaling pumasok si Ming Nooran mula sa likuran, gustong palabasin si Alex Dixon at pakalmian ang problema. Nang makita ni Helena si Ming Nooran, agad siyang nagalit at sumigaw, Bilasin mo, pumunta ka rito at hugasan mo ang aking mga paa. Maghapon kang nag-freeload sa bahay ko at hindi mo alam kung saan mo nakuha ang iyong mukha. Galit na galit si Alex Dixon at malamig na sinabi, si Ming Nooran ay isang empleyado na inimbitahan ko mula sa Yan Capital. Siya ang may pananagutan sa kalidad ng gamot at hindi sa iyong alipin. Sa harap ng grupo ng mga matandang kapatid na babae, hindi nakababa si Helena mula sa entablado at sa sobrang galit ay tumalon siya ng tatlumpung talampakan ang taas. Basura, sa tingin mo ba tumigas na ang mga pakpak mo? You actually dare to speak to me like that? Naniniwala ka ba na hindi agad ako papayag na hiwalayan ka ng anak ko? Malamig na sabi ni Alex Dixon, Helena, huwag mong kalimutan na akin pa rin ang bilya na ito. Kung ayaw mong mabuhay, maaari kang lumipat anumang oras. Pagkasabi noon, hinawakan niya ang pulso ni Ming Nooran at tumalikod para lumabas ng pinto. Sa sobrang galit ni Helena ay tumaluntalon siya sa likod niya habang pinapagalitan siya. Alex Dixon, tatawagan ko kaagad ang aking anak. Nakipag-ugnayan ka sa isang maliit na puta at huwag mo akong seryosohin bilang iyong ina. Pagbalik ng aking anak, gusto kong makita kung ano ang iyong gagawin. Pagkatapos sabihin iyon, galit na kinuha ni Helena ang kanyang telepono at tinawagan si Jane Lee West, sinabing sinampal siya ni Alex Dixon. Ito ay katawa-tawa. Ang basurang ito ay talagang hindi nakikita sa kanyang mga salita ngayon. Kakakuha pa lang ni Jane Lee West ng telepono nang marinig niya ang nakakadurog na pusong sigaw ni Helena, iyak at iyak na hampasin siya ni Alex Dixon. Nagulat siya sa kanyang puso at sinabing, babalik ako kaagad. Agad siyang lumabas ng opisina. Paano kaya yon? Dahil kaya sa dalawang kaldero ng bulaklak kaya inatake ni Alex Dixon ang sariling ina. Nag-aapoy sa pagkabalisa ang puso ni Jane Lee West habang nagmamadaling umuwi. Pagkaraan ng ilang sandali, umuwi si Jane Lewis at nakita si Helena na napapaligiran ng ilang matandang kapatid na babae. Nakaupo siya sa sofa at umiiyak. Ilang matandang kapatid na babae ang humihikayat sa kanya sa tabi. Mabilis na pumasok si Jane Lewis at nagtanong, "Nay, anong nangyari?" "Anak, sa wakas ay nakabalik ka na." Nakita ni Helena si Jane Lewis at agad na tumayo na umiiyak. Bukas ay aayusin mo ang mga pamamaraan ng diborsyo gamit ang basurang iyon. Ngayon pa lang talaga niya ako inatake. Hindi lang niya ako gustong makaalis sa lugar na iyon, Vilia, pinagalitan din niya ako. Hindi pwedeng basta-basta lang umatake si Alex. Napakunot mo si Jane Lee West at tumingin sa paligid ng hall. Ito ay isang gulo. Pinunasan ni Helena ang kanyang mga luha at nagreklamo, Anak, ang basurang ito ay nagbalik ng kaunting slot mula sa yan capital. Nagbago ito mula sa nakaraan. Siya at si Ming Nooran ay kasabwat, at silang dalawa ay nahuli ko. Siya ay nagalit, dahil sa kahihiyan at inatake ako kapag hindi ka nakabalik, mabubugbog niya si nanay. Pagkasabi noon ay agad niyang kinindata ng iilang matandang kapatid na babae. Naunawaan ng ilang matatandang babae at agad na nagsimulang magsalita para sa isa't isa. Sinabi nila na nagloloko sina Alex Dixon at Ming Nuoran sa sikat ng araw at nahuli ni Helena. Nagsimulang mag-away ang dalawa. Habang mas narinig ni Jane Lewis, lalo siyang naging walang katutuhanan at mabilis na sinabing, Nay, imposibleng gawin ni Alex ang ganoong bagay. Paanong imposible? Ako mismo ang nahuli sa kanila, matuwid na sabi ni Helena sa sandaling ito, lumabas ng kusina si Albert Lewis at mabilis na sinabi, Helena, anong kabutihan ang may dudulot nito sa iyo kung hiwa-hiwalayan mo sina Jane at Alex? Malinaw na walang ganoong bagay, ngunit gusto mo itong gawa-gawa. Walang magawang sinabi ni Jane Lewis, Nay, huwag kang magulo. Galit na galit si Helena na halos hindi na siya makahinga. Ang kanyang asawa ay nagsimula talagang kumanta ng isang dula sa entablado para sa kapakanan ng basurang iyon. Sa sobrang galit niya ay tumalon siya. She shouted at Albert Lewis, you dumb old man, bakit mo tinutulungan ang basurang iyan ng ganito? Anong mga nilalaman ang naibigay niya sa iyo? Ang basurang ito ay masuwayin ngayon. Siya ay parang panginoon sa bahay, ngunit ikaw ay tumutulong sa iyo, isang tagalabas at hindi nagsasalita para sa akin. Matagal nang pinipigilan ni Albert Lewis ang kanyang asawa, at ngayon ay ayaw na niya itong hawakan pa. Madilim ang mukha, saway niya, anong problema Alex? Binili ni Alex ang villa, at nakasulat din ang pangalan mo sa Villa sa Yan Capital. Inayos pa niya ang trabaho para sa kapatid mo at sa asawa mo. Pati ang ginto at pilak, ang suot mong alahas ay binigay din ni Alex. Sa sandaling ito, may ilang matandang babae ang biglang sumigaw sa selos. Ayo, ay, Helena, napakalakas ng manugang mo. Ibinigay niya sa iyo ang lahat ng mga villa. Di diba sabi mo ang yan capital villas ay binili ng nakababatang kapatid mo? Bakit sa manugang mo? Medyo kaya naman ang manugang mo. Binilhan ka pa niya ng alahas. Sabay-sabay na nagsalita ang iilan sa kanila. Namula ang mukha ni Helena nang marinig ang mga ito. Sa harap ng kanyang mga kaibigan, wala siyang sinabing mabuti tungkol kay Alex Dixon. Ipinagyayabang niya ang villa at pera ni Alex Dixon bilang sa kanyang kapatid. Hindi niya inaasahan na ilantad ng kanyang asawa ang kanyang maikling buhok. Lalong nakaramdam ng hiya si Helena at galit na inihagis ang sarili kay Albert Lewis. I told you to speak nonsense. I have married to you for this few decades, and you are also a trash. You've got no balls. Si Albert Lewis ay biglang sinakta ni Helena ng ilang beses, at nang marinig niya ang random na pagsaway nito sa kanya, agad na napuno ng galit ang kanyang puso. Isang sampal ang ibinato niya kay Helena. Pa, tinakpen ni Helena ang mukha at natulala. Hindi siya makapaniwala na si Albert Lewis, na sunod sa sun sa kanyang harapan, ay talagang naglakas loob na saktan siya. Galit na sinabi ni Albert Lewis, ang pamilyang ito ay sisirain mo sa lalong madaling panahon. Kung maglakas loob kang magkalat muli ng chismis tungkol kay Alex at sirain ang kanyang kasal, hindi kita mapapatawad. Kung sa tingin mo ay basura ako, pwede kang maghiwalay kahit anong oras. Nanginginig ang buong katawan ni Helena at agad na bumagsak sa lupa. Hindi niya inaasahan na talagang babanggitin ni Albert Lewis ang diborsyo. Agad siyang sumampal sa lupa at sumigaw ng malakas. Tahat kayong baliw. Tahat kayo ay tumutulong kay Alex Dixon. Kung sa tingin ninyo ay magaling siya, gumamit na lang kayo ng lason sa daga para lason ako. Nang makita ng ilang matandang kapatid na babae na kumilos si Albert Lewis, mabilis silang sumugod upang tulungan si Helena. Sa oras na ito, lumakad si Jane Lewis at malamig na sinabi, paumanhin sa abala sa inyong lahat na umalis sa aking bahay at hindi kayo dapat makipag-ugnayan sa aking ina sa hinaharap. Huwag isipin na hindi niya alam na ang mga matandang hags na ito ay espesyal na nanalo sa pera ni Helena at nanalo na ng ilang daang libo. Bukod dito, sinisikap nilang maghasik ng hindi pagkakasundo at sul-sulan si Helena na harapin si Alex Dixon. Kabanata 485 Galit na sigaw ng isang matandang babae, Helena. Napakasungit ng anak mo sa amin. Wala kang pakialam. Umiiyak si Helena habang sumisigaw, Jane, kahit hindi ka nakikinig sa akin. Ikaw, mas mabuting humingi ka ng tawad sa mga auntie. Tumingon si Jane Lewis at malamig na sinabi, Nay, hindi ka na rin dapat makihalubilo sa kanila sa darating. Kung hindi mo talaga maayos si Alex, maaari kang bumalik sa lumang bahay at doon tumira. Aalis tayo. Pagkatapos niyang magsalita, inutusan niya si Uncle Lee na palabasin ang bisita. Tumalikod siya at naglakad papunta sa kwarto. Bahala ka, sabi din ni Albert Lewis, tumalikod na siya at naglakad papasok ng kwarto. Sa isang kisap mata, si Helena na lang ang naiwan sa sala. Napaupo siya sa sahig, umiyak at umiyak, puno ng galit ang kanyang tiyan. Hindi niya alam kung anong uri ng sopas ang pinakain ni Alex Dixon sa kanyang asawa at anak, ngunit pareho silang tinulungan siya. Tapos na, mawawasak na ng basura ang pamilyang ito, umiiyak na sabi ni Helena habang nagmumura. Ngunit pagkatapos ng mahabang pag-iyak, walang pumapansin sa kanya. Galit na tumayo si Helena mula sa lupa at kinuha ang kanyang telepono para tumawag. Hindi pwede. Ngayon ay hindi nakinig si Alex Dixon sa kanyang mga utos at tinulungan siya ng kanyang asawa at anak na babae. Nag-iisa lang siya sa bahay at kailangang humanap ng tulong. Tinawag ni Helena si Shu Fugi at mabilis na sinabi, Fugi, dali-dali kang pumunta sa Jinling at manatili sandali. Naghahanda si Alex na magtayo ng pabrika ng parmasyutiko. Pumasok ka sa trabaho. Hahayaan ko siyang magayos ng isang masayang trabaho at mataas ang sweldo para sa iyo. Kailangan niyang tawagan ang kanyang kapatid na si Shu Fugi at Zhang Faang, kung hindi ay nasa bahay na siya. Wala talaga siyang masabi. Ate, pinapante ba tayo ni Alex? Si Shu Fugi ay nakahiga sa sala ng villa, Natuwa siya nang marinig yun. Sa orihinal, nakatira siya sa kumpanya kasama ang kanyang asawa at nakakuha ng mataas na sweldo. Malaya siya at hindi napipigilan. Gayunpaman, sa sandaling umalis si Alex Dixon, hindi na magiging madali ang kanyang buhay. Bagamat binigyan ni Jiang Shui si Alex Dixon ng mukha at pinanatili ang orihinal nitong posisyon para sa kanya at sa kanyang asawa, hindi nakayanan ng mga empleyado sa kumpanya ang katakawan at katamaran ng mag-asawa. Maraming tao ang nanunuya sa kanila sa likod, at ang ilan ay kinukutsa pa siya sa harap ng kanyang mukha. Ang pinakamahalaga, ang kanyang asawa ay nasa sales department at umaasa sa performance commission. Sa huli, ang kanyang pagganap ay ang pinakamahusay sa buong kumpanya. Ang sweldo na ibinigay sa kanya ay hindi sapat upang kumain, at siya ay galit na galit sa bahay. Gusto pa rin ni Shu Fugi na maging tagapagtaguyod niya si Alex Dixon upang mamuhay ng isang buhay ng kadakilaan. Nang marinig niyang tinawag siya ni Helena ay agad itong pumayag. Ibibigay daw niya itong side ng kumpanya at agad na lumapit kay Jinling. Nakaupo din si Zhang Fa ang sa sofa. Nang marinig niyang pupunta sila ni Jinling, agad siyang nag-alinlangan. That kind of countryside place, she looked down on it. Paano ito magiging mas mahusay kaysa sa Yan Capital? Sa sandaling ito, isang napakarilag na nasa katanghali ang gulang na babae na nakaupo sa tabi niya ay agad na pinaykit ang kanyang mga mata at nagpayo na may ngiti sa kanyang mukha, walang gaanong pumunta sa Jinling. Makakabalik tayo sa yan capital pagkatapos nating kumita ng pera. Saglit na nag-isip si Zhang Faang at sinabing, Yu Huan, tama ka. Tama, sabi mo, pumunta rin kay Jinling ang anak mong si Ming Nooran. Bakit hindi ka sumama sa amin? Ang napakagandang damit na nasa katanghali ang gulang na babaeng ito ay si Qin Huan. Siya ay mahirap sa yan capital at hinabul pa ng mga loan shark. Nang bumalik si Alex Dixon kay Jinling, sinamantala niya ang pagkakataong sipsipin si Zhang Faang. Agad silang nagkasundo, at ngayon ay itinuring siya ni Zhang Faang bilang isang kaibigan sa dibdib. Sabi ni Qin Yuo -Wan na may peking ngiti. Mabuti rin yon. Pupunta ako kay Jinling makita ang aking anak at pagkatapos ay bumalik sa yan kapital. paman, hindi mo muna dapat sabihin kay Alex Dixon ang tungkol sa bagay na ito. Tutal, hindi ako pamilyar sa kanya. Habang nagsasalita siya, isang nakalalasong liwanag ang bumungad sa kanyang mga mata. Sa kasalukuyan, ang kanyang anak na si Meng Yu, ay nakahiga pa rin sa ward at nagkaroon ng malaking halaga ng pera para magamot siya. Ano man ang mangyari, kailangan niyang ice quiz ang perang ito kay Ming Nuoran. Kahit saan tumakbo si Ming Nuoran, hindi siya makakatakas sa kanyang mga kamay. Pagkalipas ng ilang araw, ganap na nakuha ni Alex Dixon ang pabrika ng parmasyutiko ng Sunshiren at opisyal na inilista ito bilang Haicheng Pharmaceutical Branch. Nag-invest siya ng isandaang milyon para itayo ang pabrika. Naging formal na rin ang kumpanya ni Jane Lee West at abala sa negosyo. Sa araw na ito, bumalik si Alex Dixon mula sa pabrika ng parmasyutiko sa Villa, bigla siyang nakarinig ng pamilyar na tawa sa bulwagan. Yung tipong matalas na halakhak na parang inahing nangangitlog ang nagpataas sa anit ni Alex Dixon sa narinig. Hindi ba boses ito ni Tita Zhang Faang? Paano kaya ito? Bumilis ang tibok ng puso niya at agad siyang umabant ng dalawang hakbang at naglakad papasok sa bulwagan. Nakita niya talaga sina Shu Fugi at Zhang Faang na nakaupo sa sofa. Tinapik ni Shu Fugi ang kanyang hita at walang tigil na tumawa kasama si Helena. Nagulat na sabi ni Alex Dixon, Tito, Tita, maganda ang ginawa niyo sa kumpanya ng Yan Capital. Bakit kayo nandito? Ganito kasi. Mabilis na tumayo si Helena at sinabing, mula nang umalis ka, ang tiyuhin mo ay pinalayas sa kumpanya ng Yan Capital. Hindi nakayanan ng tiyahin mo ang galit na ito, kaya tinawag ko sila upang magtrabaho sa Jinling. Sumimangot si Alex Dixon at pinalaki sila. Logically speaking, kahit na si Shu Fugi ay isang idol na tao sa kumpanya, si Jiang Shui Li ay hindi magiging masama sa kanilang dalawa. Ang pagdadala sa dalawa ay malamang na ideya ni Helena. Nagmamadaling tumayo si Shu Fugi, yumuko at nakangiting humihingi ng tawad, Alex, nagresign na ako sa Yan Capital. Wala na talagang mapupuntahan. Hindi ka ba nag-set up ng pharmaceutical factory sa Jinling? Ayusin mo lang ako ng random na trabaho hindi naman mataas ang requirements ko. Mabilis na sinabi ni Zhang Faang, oo, ayusin mo rin ang trabahong walang ginagawa para hindi ako magtrabaho. Sa akin naman, hindi ko kailangan ng malaking sweldo. 20 to 30,000. Kailangan ko lang ng bonus. Si Ming Nuoran ay naghiwa-hiwalay ng isang plato ng pakwan at dinala ito. Walang imak siyang tumingin sa mag-asawa. Sampu-sampung libo ang sahod, plus bonus pa, at hindi raw mataas ang requirements. Napatingin si Alex Dixon sa kanilang dalawa. Dahil dumating silang dalawa, hindi na magiging madali para sa kanila na bumalik sa Yan Capital. Nagbigay siya ng sweldo ng sampu-sampung libo bawat buwan. Ang pagpapalaki sa dalawang taong ito ay hindi isang malaking bagay. Hanggat ang dalawang taong ito ay hindi sumunod kay Helena at gumawa ng gulo sa bahay, ayos lang. Sige, may tagal pa naman bago itayo ang pharmaceutical factory. Magpapahinga muna sila tita at tita ng ilang araw. Sa oras na iyon, ako na ang mag-aayos ng trabaho. Hindi inaasahan ni Helena na ganoon kadaling pumayag si Alex Dixon. Kinatak niya ang isang mahabang mukha at pinagalitan, kailangan mong mag-ingat. Ayusin mo ang isang magandang trabaho para sa iyong tiyuhin at tiyahin. Ang uri ng trabaho na nangyari ng pera nang walang trabaho ay ang pinakamahusay. Ayaw namang pakialaman siya ni Alex Dixon at dumirecho sa itaas. Sa sobrang galit ni Helena ay hinampas niya ang mesa. Palaki ng palaki ang ugali ng basurang ito. Pinandilatan niya ng mata si Ming Nuoran na naglagay ng plato ng prutas at ibinuhos ang lahat ng galit sa kanya habang pinapagalitan, ano ka pa nakatayo dyan? Bilisin mo at magtimpla ng tsaa kasama ang kapatid ko. Kinapunan, naglaba siya ng damit at kinaladkad. Tinisan mo ang mga muebles kung may alikabok, hindi kita ililibre. Tiniis ito ni Ming Nuoran. Nang makitang ayaw ni Jane Lewis na makipagtalo kay Helena, tumango siya. Buong-buo ang Trato sa kanya ni Helena bilang isang binibini na naguutos sa kanyang ngunit ang kalikasan ni Ming Nooran ay dalisay at mabait. Ayaw niyang pahirapan si Jane Lewis dahil sa bagay na ito kaya karaniwang ginagawa niya ang hiling ni Helena. Sa hapon, natapos din sa wakas ni Ming Nooran ang gawain na iniutos ni Helena at pagod na siya hanggang sa sumakit ang kanyang likod. Bumaba si Alex Dixon mula sa ibaba at nakita niya itong minamasahe ang kanyang baywang. Tumapit siya at nagtanong, masakit ang bewang mo. Inutusan ka ba ni Helena na magtrabaho ulit? Namula ang magandang mukha ni Ming Nooran at mabilis siyang umiling at sinabing, Kuya Alex, hindi. Ako ang Nenas at tumulong sa gawaing bahay. Don't think that I don't know. You don't have to help Helena hide it. Alex Dixon said in a deep voice, Empleyado ka ng pharmaceutical factory, hindi ang katulong niya. What she wants do mo, hindi mo kailangang makinig sa kanya. Si Ming Nuoran ay nakaramdam ng Kat Amos sa kanyang puso at masunerang tumungo sa ibabaw. Dahil lamang dito, hindi niya maaaring hayaan ang Lewis family na magkaroon ng anumang alitan sa pamilya. Sa karamihan, maaari lang siyang gumawa ng higit pang trabaho. Nagpunta muli si Alex Dixon sa pabrika ng parmasyutiko. Si Ming Nuoran ay inutusan ni Helena na lumabas para bumili ng gulay. Hindi nagtagal pagkalabas niya ng pinto, biglang may babaeng sumugod at humarang sa harapan niya. Nooran, pumunta ka kay Jinling at hindi mo man lang sinabi kay mama. Gusto mo bang umalis? Abangan. Ang susunod na kabanata.